Ayaw sa lakahon yung mulak. Si malam maka. Kasi, o nga, inang, ito ni, inang leno. Ya, mawikab doon mga kate. Umalaw. Kapag sa atin mo. Ang sumbay niya. Tapos yung hitungan yun. Ang kawal-kawali. Ang sumbay din. Oh, kuwanit ko na rin. Anong bisisaksi? Tajipangin mo. Sa pwede sa pijam-sap kumang. Dugo, sige naman ba ito ha? Pijam kumang. Kaya mo no. Ako yung ngayon nila. Pero nagtawa na ako. Baru pa kung yung